Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Darlene. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang quiet struggle ko sa araw-araw. Sigurado po akong madami ang makaka-relate. Ganito po kasi, yung asawa ko po, mahilig magtago ng kung ano-ano. Kung hindi po kasi may sentimental value, naiisip niya na baka may mapaggamitan pa siya. Ang resulta, malapit na pong maging museo ng kalat ang bahay namin. Napupuno na po ng mga bagay na para sa akin dapat ay tinatapon na. May mga bote ng alak na walang laman. Pwede daw kasing gawing flower vase. May mga kahon ng sapatos. May lumang sewing machine ng nanay niya na sira na. May kinaliitang damit na isusuot daw niya kapag pumayat siya. Parang tinitira ako nitong... May problema ba tayo? Parang ako to ha. Mga medyas na butas at wala ng kapares. Phone charger na hindi na gumagana. Oh, si Diego yan. Takip na mga glass container at pitchel na nabasag na at kung ano-ano pa. Araw-araw kapag naglalakad ako sa bahay, parang mini obstacle course na. Ang dami po kasing tambak sa kung saan-saan. Pakiramdam ko po walang kaayusan ang buhay namin dahil kahit saan ako tumingin, magulo. Kahit anong ligpit at pag-aayos po ang gawin ko, hindi ako makasabay sa pagkakalat ng asawa ko. Ano po kaya ang dapat kong gawin para makumbinsi ko ang asawa ko to let go of the things na hindi naman niya kailangan? Gusto ko naman po kasing maranasan kung paano magkaroon ng malinis at organisadong bahay. Pangarap ko po na magkaroon ng kaunting kaayusan. Mula po kasi nang magpakasal kami, hindi ko nakitang walang tambak ang bahay naming mala-junk shop na sa dami ng kalat. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Darlene. Wow! May secret kami ni Diego. Ang galing! Saka na natin isusplok ang secret natin, Diego, kapag Correct. willing na silang makipag-collaborate. Ayan, Kasi tama. magiging libre ang endorsement. Anyways, okay, Darlene. Naging hoarder yung Oo. yung asawa niya eh. Naniniwala kasi ako na anything that is in excess, lagi ko naman sinasabi yan lahat po ng susobra, hindi na po maganda. Kung sobrang masinop, na to the point na hindi mo na-enjoy yung buhay mo, hindi maganda. Tama. Sobrang YOLO na hindi ka na nag-prepare para sa future or masyadong at the moment ka, hindi na rin maganda. So ganito din sa iyong asawa na sobra ang kanyang pagiging sentimental. Yes. Kasi may mga taong sentimental. Ako, I am very sentimental. Hindi ako basta-basta nagtatapon. Ngayon nga, natututunan ko na Na mag-let go. Na mag-let go. Dati hindi talaga. Kunyari, tissue na ginamit, pinahid sa ganito.
takip ng ballpen na hinawakan ng crush, 'di ba? Lahat 'yan tinatago ko eh. Pero yun nga, kaya nga lahat po ng sosobra, hindi na po talaga siya maganda. Oo. Wala Ang- namang ang- masama sa pagkolekta eh. Oo, ang nangyayari kasi dyan, nagkakaroon ng attachment yung husband mo. At kailangan niya ng tulong. Correct. Kasi hindi siya something na basta mo lang sa isang sabi na i-let go. Oo, So, totoo kinakailangan yan. ng proseso yan eh. True. At Oo. saka ano yan, kailangan, tama ka dyan, Jegs, kailangan siya mismo willing siya. Oo. Hindi pwedeng at hindi to one time na pakikiusap at one time na kahit iyakan mo siya pero one time lang, hindi yan Oo. agad-agad eh. Kasi habit na siya Oh, eh. it could be a mental condition eh. Posibleng ganun eh. So kinakailangan tingnan nyo, pag-usapan nyo kung kinakailangan na talaga ng professional intervention. Kasi yung marami ako napanood ng mga documentary niyan, 'di ba? Na talaga yung Tari buong, talaga. Si Diego Bandido, documentary na po yung pinapanood. Dati puro porn. Ang galing. Ano yung mga... yung buong bahay, halos hindi na siya makagalaw. Hindi, Basta mga docu. dyaryo. Oo. Mga docu ng mga hoarder. Oo, mga hoarders. Tapos, ano daw, psychologically may problema. Psychologically may problema talaga sila eh. Ano daw? Parang hindi rin madali para sa kanila na bitawan yung mga ganyang bagay eh. Kasi parang may mawawala, parang part of them na mawawala. Oo. kapag ka Kaya hindi go. ma-let go. Oo. Correct. So, And- kailangan ng intervention pag yun, sobrang extreme na. Totoo. Pero Yung yung mga mga- tipong yung napanood mo sa mga docu na mga ultimo magazine, Yes, ultimo oo. mga dyaryo, hindi maka-let go. Oh, parang wala din pinagkaiba yung mga nag-aalaga ng pusa sa bahay na ang dami-dami ng pusa na hindi rin ma-let go. Correct. Mga ganon. So, So- may mga kailangang iproseso. Oo. So, dun sa mga napanood mo mga docu, sino nagpoproseso sa kanila? Psychologist? Kailangan Psychiatrist? ng medical intervention So- yung psychiatrist. So, ibig Intindi sa sabihin, kanila. mentally or may parang mental health concern Yes, or oo. issue siya. Parang ganun ang nangyayari. Kasi nag-hoard ka, hindi Pag mo sobra, ma-let go. Oo. yung kay Darlene, hindi kami sure kung nandun na siya sa level na yun Yung mga tipong pero yun nga, katulad Oo. maganda manood ka ng mga documentary, Oo, katulad yan. ng mga docu na napanood na ni Diego para mas maintindihan mo yung kung paano tumakbo ang Oo. isip ng isang hoarder. Pero baka naman hindi pa naman talaga siya papunta sa hoarder. Ano lang talaga siya, mahilig sa gamit, maximalist, may ganun eh. Pero mararamdaman mo din yan kung papunta na dun sa extreme, kung ikaw mismo yung hindi ka na makakagalaw sa bahay kasi nga Ayan. yung mga gamit na Correct, ayaw correct. ipatapon yan. Totoo. So naapektuhan na yung relationship. So Malalaman mo yun. Yung Oo. tipong anak mo hinihika na sa dami ng mga kinokolekta mong dapat itapon na. Correct, oo. Alam mo, alam mo yung nag-aaway na kayo niya talagang Correct, itapon correct. na talagang mag-aaway kayo kasi ayaw na talaga. Ay, nako. Kapag ka mga ganyan na mga tipo na, there is something that needs to be done. Oo. At kung medical intervention man ito, yun na yung kailangan gawin. It is, inaamin naman namin ni Nicole, may mga ganun kami, yung sentimental. Correct, Pero totoo. yung pag pinag-isipan mo, hindi naman Hindi. nalilet go mo. At saka, Jegs, alam mo, Pero mabigat pa rin din siya, ha? mabigat siya, pero ito I realize, bilang feeling ko tamang-tama ako dito. Ano ba yung mga sinabi nitong si Darlene? Madami din siyang mga sinabi na mga kinokolekta mga sirana, tapos nandyan pa rin. Yung mga, ito, madami ang ganito. Yung maliit na damit na feeling mo magkakasya pa sa'yo. Guilty. Diba? Guilty as charged. Feeling mo magkakasya pa sa extra small, pero sa totoo lang, hindi na talaga yan. Hindi ka na babalik sa extra small era Sabi mo. magpapayat pa ako, kaya pa yan. Hindi naman imposible. Pero kung papayat ka talaga at gusto mo talaga magpapayat, dapat ginawa mo na noon pa. Or Correct. nagawa mo na noon Oo. pa yan. Diba? So, yung mga ganyan, guilty din naman talaga tayo dyan. Sa una lang siya mabigat actually. Pero na-realize, isang bagay na na-realize ko, na pag nilet go mo siya, hindi mo siya ikamamatay. Oo, Yun lang, totoo, period. yan. Hindi mo siya ikamamatay. And then you will realize you don't really need it pala. So for example, ang dami mong collection ng, kunyari, eyeglasses. Kunyari, ganyan. Hindi mo ma-let go kasi syempre, naipon mo to. May mga kwento ang bawat isa Yan, eh. totoo. Ito yung laging suot ng jowa mo dati. Naipon mo to sa unang sweldo. Kahit na sobrang outdated na, hindi na talaga siya uso. O kaya ang dami niya ng scratch. Diba? Yung mga ganon
na pag nilet go mo, ang sakit, ang hirap, kasi parang sabi mo nga sa mga docu, you're letting go a part of a part of yourself, 'di ba? Pero yun nga, pag nilet go mo pala, hindi mo na siya hanapin. Ito na lang, sample na lang. Unan. Kailan kayo huling nag-let go ng unan? Huwag ka maingay. Nilelet go ba yun? Alam niyo ba na may certain years lang yan dapat na paggamit ng Basta unan? pag may nababasa ako na may certain years lang na ginagamit ng una, nagsuscroll ako. Toothbrush! Oh, 'di ba? Yan. Every 3 months pinapalitan. Tinitingnan naman, okay ba naman to? Hindi pa naman siya bukang-buka. Hindi pa naman siya nakabukaka. Okay pa to, 'di ba? So, may mga at saka for all you know, yung mga bagay na kinikip mo ay mga bagay na mapapakinabangan pa ng ibang tao. Yes, oo. Meron nga akong recently na nabasa na circular mula sa school ng anak ko na parang we want to help you declutter. Bukod sa pag-help ng pag-declutter, yung mga i-donate na mga pre-love items o kaya items na hindi nagagamit, ibebenta pa. Ibig sabihin, yung kalat para sa'yo o tambak, maaaring very, very useful pa para sa ibang tao. Alam mo, maganda yung punto ni Nicole, mga kaibigan, na pwedeng magsimula doon sa ganung kasi hindi mo siya nilelet go kasi nasasayangan ka kasi pwede pang magagamit. Correct. Magagamit mo. Oo. So pag binigay mo sa iba, hindi siya mabigat kasi nakikita mong ginagamit niya. Yes. Ako doon ako na-happy eh. Pag halimbawa, alam kong hirap akong i-let go to, pero finally i-let go ko, parang feeling ko bagay to kay Diego, itong pink na paldang to. Tapos nakikita ko, lagi niya ginagamit. Happy ako doon. Pero Tama. totoo yung akala mo tambak mo, maaari pa talaga siyang gamitin ng ibang tao. Tama, yan. 'Di ba? Medyo, ang sabi lang sa akin ng asawa ko, medyo mahirap lang daw ako mag-let go ng damit. Kasi daw yung mga iba kong mga damit, may palikpik, may pakpak, may balahibo. Hindi lahat pareho ng Correct. Nicole. Hindi lahat Kaya magsuot ng ganun ka-loud. Correct, kaya magsuot ng ganun. Pero nakaka-happy. Alam mo kung kanino ko binigay yung mga boots ko noon, ganyan? Kay Charm. Hindi, yung si Charm po ay PA namin na very maarting Becky. 'Di ba? Hindi ko lang sure kung may mga nagamit siya doon. Pero very happy akong i-let go. Noon hindi ko nile-let go yung mga kakaiba, yung may mga kakaiba yung kulay, kakaiba yung takong, kakaiba, may pakpak, ganyan. Pero nung naisip ko si Charm, yung PA namin na Bex, naisip ko parang babagay to, magagamit niya at one point sa kanyang mga videos. So yun, yung akala mong tambak mo na wala ng saysay or mababalikan mo pa, hindi na, medyo lumipas ka na dyan sa time na yan, may ibang pwedeng makinabang. Tsaka isa pa sa mga pwedeng tingnan dito na perspective ng mga nag-hoard na kuminsan dahil ayaw pa pwede pa yan, sa sobrang tago, hindi mo alam nagde-decay na. Ayun din. Pag ginamit na, wala na, sira na. Naku, ilang beses na nangyari sa akin yan. Yung mga leather jacket. Diba, leather jacket, syempre hindi naman siya mamahaling leather. Di binili ko siya kasi nagamit ko isang beses sa Japan, ganyan. Tapos tinago ko, pagkatago-tago, sabi ko magja-Japan ako ulit. Hindi na naulit ng ilang taon. Nung finally, nilabas ko siya kasi parang kailangan sa isang costume. Hala ka, dumikit na yung leather dun sa lagayan. Bakbak na. Bakbak na. Yan. Hindi na siya nagamit. Ganon din sa shoes. Correct. 'Di ba? So learn to let go. Ayan. For all you know, mga kabisyo, yun nga, ito yung makakasolve ng problema ng ibang tao. Nakatulong ka pa or nakabenta ka pa. Or pwede pagkakitaan talaga eh. Pwede din Oo. pagkakitaan. So kung talagang may personal attachment, yung pagbigay doon sa kakilala na magagamit, yun yung better way. Pero kung Yes. wala nang di naman masyadong attachment, pagkakitaan is another option. Kaya nung pandemic, Jegs, gustong ko yung tinatawag na barter. Ewan ko kung nauso sa community niyo yun. Ang dami ko talagang magugulat yung asawa ko, may dumadating itlog. Sabi niya, ano naman pinamigay ko? Sabi ko, may mga damit akong pinamigay. Kapalit itlog. O kaya makita niya, isang kilo ng giniling, 'di ba? Tapos akala ko masakit. Yun nga, doon ko na-realize na ay hindi ko pala siya kailangan. Tapos medyo na-declutter nga. Ganon. Ayan. Pero 1/4 lang yun. Oo. Yung na-declutter. Correct. Madami pa. Kalat pa rin. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!